guys, and welcome back again to my YouTube channel. So for today's video guys, magkakaroon po tayo ng panibagong aurahan. So hindi na po tayo kapatagal at magkapatumbik-tumbik pa para mas mabilis po tayo matapos sa pag-makeup. So let's start na po natin. Ang unahin po natin ilagay sa mukha natin is yung magagay mo tayong moisturizer para mas kumapit yung makeup na ilalagay natin sa mukha. So baka guys, ang gawin kong pag-makeup ko is katulad nung last nagawa ko ng video, nung hindi sinama yung kabila. If ever na matagal lang naman gawin. So next na guys, maglalagay na ako ng contour sa mukha. So gamitin ko yung spray. So gamitin ko yung tayo ng brush. So
pangalawa natin gagamitin is ito. Ito naman yung gagamitin natin. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. So, ayun na nga guys, nakapaglagay na ako ng dirt makeup. Then, sinaluhan ko rin siya nito. Love is all we'll ever trust. Yeah. Siya ay liquid makeup guys. Sinaluhan ko rin siya nito. Hindi ko rin sinama sa video para mas mabilis po tayo matapos ang video. So, kasunod nun guys, maglalagay ako ng itong glitters. Itong glitter mac. Yan, glitter mac yung nakalagay dun, hindi nyo lang masyadong makita. So, kaya ko rin itong nilagay, itong tawag dito, itong liquid makeup na to kasi para dumikit yung glitters. Itong glitters na to, para dumikit. Natin guys yung kilay ko. Alam niyo namang hindi talaga ako magaling magkilay. Yeah, kaya yung kilay natin guys is talagang trying hard ako dyan. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. So next nun guys, yung taluka, ay yung pilik mata ko na, lalagyan na natin siya ng tawag dito, mascara. And we'll grow in number. So yun guys, napaglagay na rin ako ng mascara sa aking pilik mata. So next natin is yung aking nose line na. Thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. So ayan na nga guys, nakapag nose line na ako. So kasunod natin is yung aking lips na before yung cheek natin. Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways. Then nalagyan natin siya ng make-up na kulay red din. Ito siya oh. Make-up siya na red. Yan. Lalagyan natin siya para magmukha siyang red na red. Then magmukha rin siyang matte lipstick. So yun na nga guys, lalagyan ko siya ng ng lip gloss Victoria's Secret. Yung dumikit yung lalagay kong glitters. Ilalagay ko tong ito namang pink ang ilalagay natin sa lips ko. Kung makikita nyo siya guys sa personal, yung lips ko is okay na siya. Sakto na yung pagkakintab niya. Pero pag sa camera natin titignan is parang kulang pa siya. Parang nakukulangan pa rin ako. Kaya lalagyan pa rin natin siya ng konti pa. Ito.
to. Yan sa tingin ko, sakto na to. Para lang mas maano rin yun na kung gaano kaganda yung glitters na nilalagay ko. Kaya kailangan kong kapalan. So, nalagay nating blush on is ito. Then, kasi nun guys, maglalagay din ako ng highlighter sa ganito. Sa ito ko. So, ito din yung gagamitin natin. Yung ginamit ko sa akin guys lang. Yun na guys. So, ito na po ang ating new look makeup. And sana po ay inyo nasubaybayan ng aking pag-makeup. At napakadali lang po talaga nito. Yung mga mini-makeup ko is very simple lang po. Pero makikita nyo lang po talaga may dating and elegant. Magbibihis lang po ako ng damit. And then, isushow ko po sa inyo to para mas presentable po akong tingnan sa akin.